Naranasan mo din ba ang malagasan ng subscribers? Nandito ka ba para alamin kung bakit nalalagas ang subscribers mo? So pues kung ito ang pakay mo kung bakit pinapanood mo ang video ko, tapusin mo hanggang sa dulo yung aking video para malaman mo kung bakit ka nalagasan ng subscribers. Pero bago ko simulan itong aking tutorial, make sure nakasubscribe ka na sa aking YouTube channel at click the notification bell para ma-notify ka sa aking mga future uploads. So ayan nga guys, sa videong ito, ibabahagi ko po yung aking nalalaman patungkol sa pagbabawas ng ating subscribers. Marami po sa ating mga YouTuber na nakaranas po ng paglalagas ng subscribers. At isa na din ako doon. Marami po akong naririnig sa mga ibang YouTubers na nalagasan daw tayo ng subscribers dahil ganito, nagkasalubong kayo ng dikit or nag-subscribe lang pero hindi pinindot yung notification bell. Or nag-subscribe lang siya pero hindi nanood ng video, hindi nag-comment, kaya nalalagas. Bakit kaya? So for my curiosity, bakit kaya hindi ako kumontak sa isang lehitimong source kung bakit talaga tayo nalalagasan ng subscribers? So ayun na nga, kumontak po ako sa Google support para malaman natin kung bakit tayo nabawasan ng subscribers. Paano nga ba ang pag-contact sa Google support? So unang-una, pumunta ka sa browser mo, kahit anong browser, at i-type mo doon ang support.google.com. So ayan na. Dito may nakalagay na, how can we help you? And then sa ibaba doon, may describe your issue. So ilagay natin dyan yung subscribers count changing or dropping. Ayan. So ito na nga yung lumalabas sa ating sinisearch. So nandito, subscribers count changing or dropping. Generally, it's normal to see fluctuations in your subscriber count. So normal talaga na paiba-iba yung ating subscribers count. Minsan tataas, minsan din bumaba. Bakit kaya? So continue natin. If it seems that your subscriber count has changed or dropped, it could be for one of these reasons. So meron ditong mga reasons kung bakit nalalagas yung mga subscribers. So tatlo yung binigay na reasons. Unang-una, viewers are subscribing and unsubscribing your channel normally. Nag-subscribe ang mga tao sa'yo dahil nagustuhan nila yung content ng channel mo. Likewise, nag-unsubscribe din sa'yo ang isang tao kung sa tingin niya ay hindi siya nasisiyahan sa mga content ng channel mo. Kaya, yun yung unang rason. The second reason, we've removed spam subscribers from your channel. So, ano ba yung mga spam subscribers? So, i-click natin yung spam subscribers para malaman natin kung ano talaga ang mga spam subscribers na yan. So, according dito, removing close accounts and spammy subscribers. So, may dalawang reason. First reason, the close accounts. These are accounts that view either closed by the user or terminated by the YouTube due to a policy violation. Mababawasan ka ng subscribers if meron kang subscriber na na-terminate ang kanyang YouTube channel dahil sa policy na nilabag niya sa YouTube. So, expected na malalagasan ka din ng subscribers. Or, kung meron ka mang kakilala na in-stop niya yung kanyang YouTube channel at kanyang dinilit, ay automatic na din na mababawasan yung subscribers mo. So, ano nga ba ang violations sa YouTube? So, i-click natin yung policy violation para malaman natin kung ano talaga yung mga violations. So, nandito yung community guidelines terminations. So, ito yung mga reasons kung bakit na-terminate yung ating mga accounts. Unang-una, repeated violations of the community guidelines or terms of service across any form of content, like repeatedly posting abuse, hateful and or harassing videos or comments. So, understandable na yan, no?
So proceed tayo sa second reason. A single case of severe abuse such as predatory behavior, spam, or pornography. So, kung mag-upload kayo ng videos na included yung pornography, ay automatic na yan ma-terminate sa YouTube. Number 3, channels or accounts dedicated to a policy violation like hate speech, harassment, or impersonation. So, kung nagpapakita ka ng video na hindi ka aya-aya, and then in-upload mo sa YouTube, automatic na din yung ma-terminate ang channel mo. So, meron pa silang karagdagan na informasyon dito. If you believe that your channel or account was terminated by mistake, you can appeal using this form. Ayan. So, naka-highlight yung this form. So, i-click nyo na lang yan at meron kayong pipil-upan. Kung sakaling na-report yung channel mo na sa tingin mo ay wala ka namang labag sa community guidelines ni YouTube. Ang una dito, don't submit an appeal request more than once. Multiple requests increase the volume to review and cause delays in our response. Huwag kang mag-submit ng maraming requests to avoid delay of your request, di ba? And then second, fill out the form as completely as possible including your channel ID. So dapat in the form, tama yung mga nakasulat, tama yung nailagay mo para wala ng problema. The more information you give us, the easier it will be to process your request. So kung tama yung pag-fill up mo sa form, so madali lang yan ma-resolve ni YouTube. So, dapat mag-ingat sa pag-fill up ng form para mapadali ang iyong process ng iyong appeal request. Balik tayo sa spam subscribers. Ano nga ba ulit yung spam subscribers? So, according dito, subscribers gained through artificial means such as purchasing subscribers to a third-party service. So, ayan, nakalagay po dyan na kaya po tayo nagkaroon ng mga spam subscribers nang dahil po sa ating mga third parties application na ginagamit natin. So for example, yung mga boosting apps na nagpaparami ng mga subscribers. So bawal po yon, kaya mag-ingat po kayo. So kaya minsan nakikita natin sa mga comment section yung mga comments like numbers and then sa ibaba doon is my link. So wag nyo po yung pindutin yon. Baka ma-hack pa yung channel nyo. Ayan, kung naranasan nyo yan, ayan, paki-comment na lang kung naranasan nyo, no? Na merong nagko-comment sa inyo na mga ganyan na may numbers at sa ibaba niyan ay may link. Yan po yung mga spam subscribers. At yung mga nagko-comment dyan is yung mga hindi natin kilala. Di ba? Tama ako? So, yan yung mga spam subscribers. Nire-remove yan ni YouTube. Or para malaman mo din yung mga spam comments, puntahan nyo lang po yung YouTube studio nyo at i-click sa left side ang comments. Doon nyo makikita yung mga spam comments na kulay pula. Yan po yung mga spam comments po. So, ang gagawin nyo lang yan is i-select all kung marami at saka i-delete nyo para mas safe yung channel nyo. At meron pa dito, it's important that subscriber numbers stay meaningful to your channel to make sure that your subscriber count grows. It's because you're organically building a community of authentic fans who will keep watching and supporting you. So we need legit supporters para may susuporta sa atin. Wow! So kadalasan sa mga sub for sub, diyan talaga tayo malalagasan. Bakit? Kasi nag-subscribe lang sila, pero nag-subscribe sila ngayon, pero sa makalawang araw, sa mga susunod na araw, ay hindi na pinapanood yung video mo. So, ang purpose lang doon ay maparami yung subscribers mo. Pero, yun nga lang, nadidetect yan ni YouTube. Kaya, nabibilong din yan sa spam subscribers. So, meron dito, close accounts and subscribers that are identified as spam won't count toward your total number of subscribers.
So kung mabawasan man tayo ng subscribers, hindi maapektuhan yung ating views or ating watch time. Yung number of subscribers lang yung maapektuhan. So ayan po, that's it for this video. Sana po ay may natutunan po kayo. And again, if you like this video, give me a massive thumbs up. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel and click the notification bell para ma-notify ka sa aking mga future uploads. So ayan guys, para hindi ka mabawasan ng subscribers, dapat palagi kang nakasubscribe sa aking mga uploads. So thank you mga kahugot. Bye-bye!